Bagat na gan. Sakay. Bagay. Naka na. Ay, di helmet niya. Di helmet mo. Sige. Puro nga helmet ka. Ano yun? Parang may naamoy ako hindi maganda. Apa yan? Ano tayo tayo? Ah, yan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ma, may ka na. Hindi natin sa sila mga angaw atin. Ito na. Hindi ka lang mga angaw nga pa. Sige nga, subukan mo. Ito na. Hindi ka lang mga angaw nga pa. Ito na. Hindi ka lang mga angaw nga pa. Kaya atin tulungan lang kay. Tila aramin mo. May ka. Kulita, di ka nang kay. Tignan mo si tao. Pagka ka. Maka. Nick? Ito na. Ito. Ano ba? Tagumpay!